Tagalog-English Speaking Practice, Lesson number 20. Sumakay ka na sa kotse. Get in the car now. Sumakay ka na sa kotse. Get in the car now. Ako ba ang dapat sisihin sa nangyari? Am I to blame for what happened? Ako ba ang dapat sisihin sa nangyari? Am I to blame for what happened? Papunta na ako. I'm on my way. Papunta na ako. I'm on my way. Manang-mana talaga siya sa tatay niya. He takes after his father in many ways. Manang-mana talaga siya sa tatay niya. He takes after his father in many ways. Ano ang masasabi mo sa isyung to? What's your take on this issue? Ano ang masasabi mo sa isyung to? What's your take on this issue? Huwag mo nang ungkatin ang nakaraan. Wala nang kaugnayan yon. Don't bring up the past. It's irrelevant now. Huwag mo nang ungkatin ang nakaraan. Wala nang kaugnayan yon. Don't bring up the past. It's irrelevant now. Tinanggihan ko yung offer dahil ang baba ng sweldo. I turned down the offer because of the low salary. Tinanggihan ko yung offer dahil ang baba ng sweldo. I turned down the offer because of the low salary. Ihahatid kita sa airport. I'll drop you off at the airport. Ihahatid kita sa airport. I'll drop you off at the airport. Pwede mo ba akong tulungang itayo yung tent? Can you help me set up the tent? Pwede mo ba akong tulungang itayo yung tent? Can you help me set up the tent? Mag-ingat ka sa mga sasakyan kapag tumatawid ka ng kalsada. Look out for cars while crossing the street. Mag-ingat ka sa mga sasakyan kapag tumatawid ka ng kalsada. Look out for cars while crossing the street. Ang hilig niyang ipagyabang ang bago niyang kotse. He loves to show off his new car. Ang hilig niyang ipagyabang ang bago niyang kotse. He loves to show off his new car.
Tatawagan kita pagkatapos ko dito. I'll call you back as soon as I'm done with this. Tatawagan kita pagkatapos ko dito. I'll call you back as soon as I'm done with this. Kailangan kong sunduin ang mga anak ko sa eskwelahan. I have to pick up my kids from school. Kailangan kong sunduin ang mga anak ko sa eskwelahan. I have to pick up my kids from school. Pasensya na kung nakaabala ako. I'm sorry if I caused any inconvenience. Pasensya na kung nakaabala ako. I'm sorry if I caused any inconvenience. Tumaba siya pagkatapos ng bakasyon. She put on weight after the holidays. Tumaba siya pagkatapos ng bakasyon. She put on weight after the holidays. Pareho kaming mahilig sa taho. We both love taho. Pareho kaming mahilig sa taho. We both love taho. Birthday mo ba ngayon? Is it your birthday today? Birthday mo ba ngayon? Is it your birthday today? Tumatanggap ako ng puna. I'm open to feedback. You may also say, tumatanggap ako ng opinyon, which means the same, I'm open to feedback. Hindi ako kakain ng chichirya ng isang linggo. I won't eat junk food for a week. Hindi ako kakain ng chichirya ng isang linggo. I won't eat junk food for a week. Magjejeta na ako simula bukas. I'll start my diet tomorrow. Magjejeta na ako simula bukas. I'll start my diet tomorrow. Nakapulang t-shirt ba siya? Is he wearing a red t-shirt? Nakapulang t-shirt ba siya? Is he wearing a red t-shirt? Paalis na ang bus. The bus is about to go. Paalis na ang bus. The bus is about to go. Sinusubukan kong magbawas sa asukal. I'm trying to cut down on sugar. Sinusubukan kong magbawas sa asukal.
I'm trying to cut down on sugar. Nakasalubong ko ang kapitbahay ko sa tindahan. I ran into my neighbor at the grocery store. Nakasalubong ko ang kapitbahay ko sa tindahan. I ran into my neighbor at the grocery store. Naubusan na naman tayo ng mantika. We've run out of cooking oil again. Naubusan na naman tayo ng mantika. We've run out of cooking oil again. Hindi siya dumating sa interview niya sa trabaho. She didn't show up for her job interview. Hindi siya dumating sa interview niya sa trabaho. She didn't show up for her job interview. Itinuro niya ang mali sa ulat. He pointed out the mistake in the report. Itinuro niya ang mali sa ulat. He pointed out the mistake in the report. Huwag mong pigilan ang damdamin mo. Okay lang na umiyak. Don't hold back your emotions. It's okay to cry. Huwag mong pigilan ang damdamin mo. Okay lang na umiyak. Don't hold back your emotions. It's okay to cry. Kailangan kong matulog. I need to get some sleep. Kailangan kong matulog. I need to get some sleep. Alas 9 ng gabi, papuputukin yung mga paputok. The fireworks will set off at 9 p.m. Alas 9 ng gabi, papuputukin yung mga paputok. The fireworks will set off at 9 p.m. Pwede mo ba akong tulungang mamili ng panregalo sa birthday? Can you help me pick out a birthday gift? Pwede mo ba akong tulungang mamili ng panregalo sa birthday? Can you help me pick out a birthday gift? Huwag nating madaliin ang mga bagay-bagay. Let's not rush things. Huwag nating madaliin ang mga bagay-bagay. Let's not rush things. Pwede ba akong mag-apply para maging permanenteng residente? Can I apply to become a permanent resident? Pwede ba akong mag-apply para maging permanenteng residente? Can I apply to become a permanent resident?
Kanino yung mga susi na nasa mesa? Whose keys are on the table? Kanino yung mga susi na nasa mesa? Whose keys are on the table? Pakitiisin niyo muna ang ingay ng construction. Please bear with the construction noise. Pakitiisin niyo muna ang ingay ng construction. Please bear with the construction noise.